Isang mapagpalang gabi po sa bawat isa. At ngayon po muli ay Wednesday. Tayo po muli ay makikinig ng salita ng Panginoon para po sa ating midweek service. At bago po ang lahat, tayo po muna ay aawit sa Panginoon at magbibigay pasalamat. Dahil tunay nga po na meron po tayong Diyos na laging nagmamahal sa ating lahat. Amen? Hindi po nagmamaliw ang pagmamahal ng Diyos sa bawat isa sa atin. Kaya po tayo ay aawit, papasalamatan po natin siya sa kanyang pag-ibig sa bawat isa sa atin. Amen. You gave me a love that caused my heart to overflow. You gave me a love much deeper than I ever known. You set my feet where I belong. Put within my heart a brand new song. So you gave me love. You gave me a love, over my life a brand new start. You gave me a love, sent strength from heaven to my heart. Further than the east is from the west. You've taken all my sin and brokenness. You gave me love. You gave me love. You gave me love. Once again, you gave me love. You gave me a love that caused my heart to
enriches my life. Sing your love. Your love is beautiful. Your love is beautiful. It's the reason why I sing all around the world. Come on, let's praise. All around the world, all around the world, let the praise begin. Hey!
in today. Your beauty filled this place. The world stood in silence. You fill my heart with songs that never end. Forever I will praise. You think that the universe could not withhold your glory. You choose to live in me. I'm so amazed. And I worship you, Lord. My life in you restored. Here is my heart, here is my heart. Make it your sanctuary, for nobody else but Jesus, only you. When my world was in darkness, spoke your word, night turned into day. Your beauty filled this place. The world stood in silence. You fill my heart with songs that never end. Forever I will praise. You think that the universe could not withhold your glory. Choose to live in me. I'm so and I worship you, Lord. My life in you restored. Here is my heart. Make it your sanctuary, for
maraming salamat sa gabi pong ito, Lord God, for your presence in this place tonight, Lord God. Lord, tunay nga, O Diyos, narito kami to offer our lives, to offer our hearts, our soul, Panginoon, para sa iyo, Lord God. Lord, we are here to worship your name, to glorify your name, Lord God. Lord, for you deserves all the highest praise, highest worship, Panginoon. Lord God, sa gabi pong ito, Lord God, as we listen to your word, Lord, we open up our hearts, our minds, Panginoon. Lord, give us knowledge and wisdom, Panginoon. Tunay nga, O Diyos, na lahat na maririnig namin sa gabi pong ito, Lord God, ay magrema sa aming mga puso. Lord, at maisabuhay namin ito, Panginoon, sa araw-araw na iyong binigay sa amin, Panginoon. Maraming salamat, O Diyos, muli sa gabi pong ito, Lord God. We give you glory, we give you honor. In Jesus' name we pray. Amen. Praise sound check. Yun. Praise the Lord. Amen. So magandang gabi po sa bawat isa at sa mga anak nasa kanilang tahanan. Nawa po ay nasa mabuti kayong kalagayan sa biyaya at habag ng ating Panginoong Hesus. Amen. So tayo po ay dumako sa ating pag-aaralan. Ang pag-aaralan po natin ngayon ay Faith Produce Wisdom. Amen. Ang pananampalataya ay nagpuproduce ng wisdom, karunungan. Amen. So pag sinabi pong faith, siyempre pananampalataya. Lahat po tayo may pananampalataya. Pero ang tanong po, ano yung pinoproduce ng iyong pananampalataya? Amen. Lalo na po ngayon, pandemic. Yung pananampalataya mo, ano yung pinoproduce niyan? Knowledge, ano ba? Wisdom po ba? Pag sinabi po kasing wisdom, karunungan. Amen. May galing pong wisdom na sa mundo at may galing wisdom na galing sa Diyos. Amen? Yung wisdom po na tinutukoy na galing sa Diyos ay yung kumilala sa tama at mali. Amen? Kasi po dito sa mundo, meron ding wisdom na inaalok ang mundo. Amen? So basahin po muna natin sa Santiago. Faith produce wisdom. Ang sabi po sa Santiago 3:13 hanggang 18. Sino sa inyo ang marunong at nakakaunawa? Ipakita niya ito sa pamamagitan ng wastong pamumuhay. Sa pamamagitan ng wastong pamumuhay na bunga ng kapakumbabaan at karunungan. Wisdom po. Verse 14, ngunit kung ang nagahari sa inyong puso ay inggit at makasariling hangarin, huwag ninyong iyong ipagmalaki at huwag ninyong iakala ang katotohanan. 15, ang ganyang karunungan ay hindi galing sa langit. Diba? Pag gumagawa ka po pala ng masama, hindi po yan karunungan galing sa langit. Amen. Ang ganyang karunungan ay hindi galing sa langit, kundi makalupa. So may wisdom pong pang makalupa, may wisdom pang makalangit. Makalaman at mula sa demonyo. Amen. Malalaman po natin kung ang demonyo po, nag-aalok din siya ng wisdom. Tuloy po natin. 16, sapagkat saan man nagahari ang inggit at makasariling hangarin, nagahari din doon ang kaguluhan at lahat ng uri ng masasamang gawa. 17, ngunit ang karunungang mula sa langit, una sa lahat ay malinis, mapayapa, maamo, mapagbigay, puno ng awa, masaganang namumunga ng mabuting gawa. Hindi nagtatangi at hindi mapagkunwari. Verse 18, namumunga ng katwiran at hindi namumunga ng katwiran ang binhi ng kapayapaan. Itinatanim ng taong maibigin sa kapayapaan. Amen. Tayo po muna yung manalangin. Ama namin Diyos na buhay sa pangalan ng aming Panginoong Hesus. Lord, pagpalain mo, Panginoon, ang iyong salita. Tunay nga, O Diyos, na buksan mo ang puso ng bawat isa
O Banal na Espiritu, ikaw po ang siyang magpaunawa at magpaintindi sa lahat ng aming pag-aaralan ngayong gabing ito. Salamat, Lord. We acknowledge you, Panginoon, sa aming kalagitnaan sa pangalan ni Jesus. Amen. Wisdom. Amen. Yung faith daw po, nagpuproduce siya ng wisdom. Amen. Katulad po ng sinabi dito, may wisdom panlupa, may wisdom panglangit. Amen. Yung wisdom panlupa, walang ibang gawin yan, kundi puro panglupa, makasama, makalaman, yan po yun. Yung tinutukoy ditong wisdom, ay wisdom na panlangit na meron ka at meron ako. Meron ka nga ba? Patutukoy po natin dito kung meron ka talaga. Kasi po yung wisdom, ang sinasabi dyan, kaya mong umunawa sa tama at mali. Kahit may mga taong iniinis ka, naiunawaan mo sila. Yun po yung wisdom. Di ba? Kahit may mga taong nangiinis sa'yo, hindi mo sila pinapatulan. Yun po yung wisdom na tinatawag. Na alam mo yung tama at mali. Tuloy po tayo. Gaano kahalaga ang wisdom sa tao? Basahin po natin sa Kawikaan, chapter 4, verse 7 to 10. Unahin mo sa lahat, pagtuklas ng karunungan. Unahin daw po natin sa lahat. Ito'y pilitin mong mata mo kahit gaano kamahal. Basahin po. Sa 8, karunungay pahalagahan at ikay kanyang itataas. Bibigyan ka karangalan kapag iyong niyakap. Verse 9, siya'y korona sa ulo, sakdal, ganda, anong inam. Sa putong at kulatian sa inyong katauhan. Verse 10, magig ka aking anak, tayo ko ay tanggapin, lalawig ang iyong buhay, maraming taon ang bibilangin. Amen? So kapag may wisdom ka, maraming taong bibilangin sa buhay mo. Bakit? Kasi kung may nanginis sa'yo, hindi mo siya papatulan. Kasi pinatulan mo yon, baka isa sa inyo ang madedo, ang mapatay. Ha? Kaya sabi dito, mahabang buhay ay iyong makakamtan kapag may wisdom ka. Example na lang po, sa kalsada. Da? Pag sa kalsada, mainit ang ulo mo niya, wala ang wisdom, maraming taong nangiinis sa'yo, maraming coaching nangiinis sa'yo. Kapag pinatulan mo, magkakaroon kayo ng trouble. At hindi mang labong mangyari, either siyang madali mo o ikaw ang mapadali. Diba? Pero kapag may wisdom kang galing sa langit, puro kapayapaan ang iyong binibigay. Dahil ganun po ang ating Diyos. Amen? Ang wisdom ay pag-identify sa tama at mali. Yan na nga po yung sinasabi ko kanina. Sino po ang katangian ng merong ganyan? Si Solomon, kilala po natin, di ba? Anong sabi sa Solomon? Sa 1 King chapter 3, verse 9 to 10. Ang sabi dito ni Solomon, bigyan po ninyo ako ng karunungan kailangan ko sa pamamahala at kakayahang kumilala sa mabuti at masama. Yun daw po yung wisdom. Kumilala sa mabuti at masama. At yun po yung hiniling ni Solomon. Tuloy po tayo. Sapagkat sino po ba ang may kakayahang maghari sa napakalaking bayang ito? Sa mga Israelita daw po. Verse 10. Dahil ito ang hiningi mo, Solomon, nalugod sa kanya si Yahweh. Amen. Alam niyo po ba kung gusto nais mo na malugod sa iyo ang Diyos, ang hilingin mo, yung wisdom na galing sa langit, nang umunawa sa tama at mali. Dahil tayo kasi, may pangunawa talaga tayo. Kung di mo pa tinatanggap si Kristo, ang pangunawa mo, yung pangunawang panlupa. Kapag binato ka ng tinapay, babatuin mo rin siya pag binato ka ng bato, babatuin mo rin siya ng bato. Yun po yung wisdom panglupa. Ginagantihan mo ng masama. Pero kapag nasa Panginoon ka na, binigyan ka ng Diyos ng wisdom, kapag binato ka ng bato, binabato mo na siya ng tinapay. Amen? Kasi ganun po yung wisdom na galing sa Diyos. Maging kay Kristo, di ba? Yung wisdom ng tao na nagpapako kay krus, di ba? Si Kristo, pinako sa krus. Yung wisdom ng mga nagpapako, panlupa. Pero dahil si Jesus Christ, may wisdom na galing sa langit. Anong sabi ni Jesus Christ? Yung nakapako siya sa krus. Patawarin mo po sila, Ama. Hindi nila alam ang kanilang ginagawa. So yung wisdom, nag-care ka sa iyong kapwa. Yun po yung wisdom na tinutukoy ng Diyos. Marunong kang umunawa sa tama at mali. Amen? Kaya nga po nung hiniling ni Solomon ng wisdom na galing sa Diyos, siya po'y nagamit po agad niya yung wisdom. Di po ba? Kung babasahin po natin to, meron dalawang mag-ina na kung saan nanganak ang isa, nanganak yung isa yung babae, at lumipas ang 3 araw, kukwento ko na lang po, buod. Nanganak din yung isa niyang kasama. At itong unang nanganak, habang gabi, natutulog, nadaganan niya yung kanyang anak na baby. At namatay po yung baby. At nakita niya yung isang kasama niya na natutulog, pati ang baby natutulog din, ipinalit niya doon sa baby na buhay.
At nang magising yung isang babae, napansin niya na di na nahinga ang kanyang anak. Sabi po doon, di na nahinga. At nang pinagmasdan niyang mabuti, hindi daw yun ang anak niya. At pumunta sila kay Solomon at nireklamo yung babae na yun, yung tunay na ina. At pagpunta kay Solomon, isang gabi po, naikwento niya nga po, isang gabi po ako'y natutulog. Kami po ay magkasama sa isang bahay at siya po ay nanganak. At lumipas po ang 3 araw, ako rin po ay nanganak. At isang gabi po habang natutulog, nadaganan niya ang kanyang anak at namatay. At habang mahimbing ang aking tulog, ipinalit niya ang kanyang anak. Sumagot naman yung babaeng nagpalit, hindi, ang anak ko ay buhay, ang sayo ay patay. Sumagot naman yung tunay na anak, nanay, hindi, ang anak mo ay buhay, ang anak ko ay buhay, ang anak mo ay patay. Sabi ni Solomon, sige, halika, dali ng bata, pengin ng tabak. Sinasabi mo na ang anak mo ay buhay at kanya ay patay. Ikaw din naman, sinasabi mo na ang anak mo ay buhay, kanya ay patay. Pengin ng tabak, hatiin ng bata sa gitna at ibigay sa magkabilang nanay. Sumagot ang tunay na nanay, wag po. Ibigay nyo na lang po sa kanya. Nahabag ang tunay na nanay. At doon, nalaman yung wisdom. Di ba? Siya ang tunay na ina, sinabi ni Solomon, bigay sa kanya. Yung nag-care. Di ba? Ganon din po sa buhay natin. No? Kung gusto mo ng tunay na wisdom, mga magulang, mga kapatid, hingin mo sa Diyos. Ang tanong ko, yung wisdom ba, na pag-aaralan, binibili? Hindi po. Iba po kasi yung knowledge sa wisdom. Yung knowledge po kasi, kaalaman. Pwede kang matuto sa pag sinabing knowledge. Pero yung wisdom, hindi yan natututunan. Pinagkakalobyan ng Diyos. Katulad ni Solomon, humiling siya sa Diyos ng wisdom. Amen po ba? Amen. Dapat po humihiling ka sa Diyos. Para ano? May panghabang ikay na sa lupa na bubuhay, may pangunawa kang galing sa Diyos. Amen. Kaya kahit anong inis sa'yo ng kapwa mo, hindi ka naiinis. Kasi may wisdom ka. Amen. Kahit anong bato sa'yo ng kaaway, ng kapwa mo, hindi ka naiinis sa kanya. Kasi hindi mo siya pwedeng patulan. Bakit? May wisdom kang galing sa Diyos. Amen? Yun po yung example ng taong may wisdom. Amen? Yung kumilala sa tama at mali. At kung gusto mo po, gusto natin ng wisdom, hilingin natin sa Diyos. Amen? So ma-identify mo naman sa sarili mo kung meron kang wisdom eh. Kunwari, may taong nanggalit sa'yo. Kapag ikay nagalit, wala ka pang wisdom na galing sa Diyos. Nagagalit ka pa eh. Pero kapag nagalit ka at binatuno mo lang siya, hindi mo siya ginantihan ng masama, praise the Lord, may wisdom ka na galing sa Diyos. Amen? Dahil sabi sa Biblia, pag sinampal ang pisngi mo, iharap mo ang kabila pa. Diba? Ano ibig sabihin nun? Huwag ka nang gumanti. Amen? Dahil alam mo yung tama at mali. Tuloy po natin. Sino pa po ang may wisdom? Si Jesus. Jesus, wisdom. Si Jesus ay tinukso, tama? Sa Matthew 4:4, kung ikaw nga ang Diyos, gawin mo ngang tinapay ang batong ito. Dahil ang wisdom ni Jesus Christ ay panlangit, kaya niya naman talagang gawin yon, di ba? Pero ano sabi ng Diyos? Hindi lamang sa tinapay na bubuhay ang tao, kundi sa bawat salita rin ang gagaling sa bibig ng Diyos. Amen? So kayang-kaya niyang gawin yon. Pero yung wisdom niya panglangit, hindi mo pwedeng utusan ng Diyos. Hindi mo pwedeng bulahin ng Diyos. Di ba? Kaya nga, pagka minsan sa ating buhay, maraming tumutukso. Amen? Kapag hindi mo alam yung wisdom na tunay, matutukso ka talaga. Amen? Kaya nga po, sa ating buhay, mga magulang, mga kapatid, at kayong mga nandyan sa tahanan, mag-pray ka talaga ng humingi ng wisdom. Lalo na ngayon, sa huling araw. Sa sobrang gulo ng ating mundo, pag wala kang wisdom, talagang madadala ka ng mundo. Tuloy po natin. Ang sabi po sa Luke 16 verse 29, ito nga po yung sinasabi ko kanina, kapag sinampal ka sa isang pisngi, iharap mo ang kabila. Kapag inagaw yung balabal, huwag mong ipagkait ang iyong damit. Amen? So ganun po, no, hindi ka gumaganti ng masama. Nasa Bible naman din po, di ba? Huwag mong gantihan ng masama ang masama. Kundi gantihan mo ang masama ng mabuti. Kapag meron kang wisdom na galing sa Diyos, di ba? Hindi ka gumaganti ng masama sa iyong kapwa. Ginagantihan mo siya ng mabuti, katulad ni Kristo, di ba? Kahit si Jesus sinuntok, kahit si Jesus sinapak, di ba? Hinagupit ng latigo, gumanti ba siya? Nagreklamo ba siya? Hindi, kasi may wisdom siyang galing sa Diyos. Alam niya yung tama at mali, na hindi niya dapat gantihan yung mga taong yon, kasi yung wisdom nila panlupa lang. Pero pag ang wisdom mo galing sa langit, kahit anong gawin sa iyo, si Esteban, di ba? Sa Gawa, Acts, pinagbabato si Esteban. Di ba?
Pinagbabato si Esteban. Ano sabi ni Esteban? Patawarin mo po sila. Hindi nila alam ang kanilang ginagawa. Pero dahil tayo, may wisdom tayong galing sa Diyos, kahit anong mangyari sa ating pagbato ng kaaway, ng ating mga kapwa, iniinis ka ng iyong kapitbahay, ng iyong mga mahal sa buhay, hindi mo sila binabatuhan ng masama. Kundi sinasabi mo na lang, patawarin mo sila, Panginoon. Di ba? Ganun po yung wisdom na tinutukoy dito. Yung faith mo, nagpuproduce ng wisdom ng pangmakalangit, hindi lang pangmakalupa. Amen? Kasi pag makalupa ang wisdom mo, panlupa lang yon. Pag binato ka ng bato, babatuhin mo rin talaga ng bato. Yun po yung wisdom panlupa. Malalaman po natin yan dito. Ang knowledge ay pwede kanitong iligaw. Amen? Di ba po? Minsan nagpipray tayo, bigyan mo po kami, Panginoon, ng wisdom and knowledge. Di ba? Yung knowledge kasi, kaalaman. Pwede mong matutunan. Mag-aral ka, matututo ka talaga dyan. Di ba? Pero, hindi po sinabing alam mo na, ay marunong ka na sa gantong bagay. Amen? So pag sinabing knowledge, pwede ka talagang matuto. Di ba? Maraming tao, alam Biblia eh. Nagbabasa sila ng Biblia. Kaya lang, wala silang knowledge na galing sa Diyos. Hindi nila nauunawaan kung ano talaga ang tunay na buhay at paglilingkod sa Panginoon. Amen? Pero tayong mga tumanggap kay Kristo at naniniwala tayo sa Diyos na si Kristo ay napako at nabuhay magmuli pagkalipas ng 3 araw, binigyan tayo ng Diyos ng pangunawa. Umunawa saan? Sa tama at mali. Kahit yung kapwa natin ay mali, inuunawa pa rin natin siya. Amen? Katulad po ni Kristo. Kasi nga po, di ba, tinanggap natin si Kristo? Nasaan na po ba si Kristo sa buhay mo? Nasa nguso o nasa puso? Pag nasa puso po, gumagawa ka ng katulad ng kay Kristo. Ano bang katangayan na Kristo? Mapagpatawad, di ba? Mapagpakumbaba, di ba? Hindi niya inaangkin na siya ay bossing, di ba? Kundi ang bagkos ang ginagawa niya, servant siya. Di ba? Sabi niya, pumarito siya para maglingkod, hindi paglingkuran. Ganun po yung mga taong may wisdom. Amen? Kaya nga po sa ating buhay, kung maghahangad ka man lang din ng wisdom, yung wisdom pang langit na, huwag yung wisdom pang mundo. Malalaman po natin yan kay Eva at Adan. Di ba? Tinukso si Eva at Adan dahil gusto niya rin maging marunong, kamanghamad daw maging marunong. Mamaya po, nandito po yun, sinulat ko. Ang knowledge, pwede ka nitong iligaw. Amen? Katulad ng mga Pariseo, knowledge lang. Di ba? Kaya gustong-gusto nila, naiinggit sila kay Kristo. Gustong-gusto nila lang mamatay si Jesus. Di ba? Knowledge lang yung kanila kasi naiinggit sila. Di ba? Si Kristo, si Jesus Christ, ang daming pinapagaling. Di ba? Ang daming mga himalang nagagawa kasi may wisdom na panlangit. At alam niyang umunawa sa tama at mali. Yun po yung pinaka-importante dito eh. Yung wisdom na galing sa Diyos po talaga, ang revelasyon sa akin ng Diyos, yung umunawa ka sa tama at mali, katulad ni Solomon. Amen? Alam mo kung paano, alam mo, umunawa sa kapwa mo, sa mahal mo sa buhay, di ba? Sa ka-churchmate mo, sa brother mo, di ba? Kay sister, sa bishop mo, sa pastor mo, alam mo silang unawain kasi may wisdom kang galing sa Diyos. Nauunawaan mo sila. Amen? Na imbis magbato ka ng mga masakit na salita, di ba? Binabato mo sila ng pag-ibig. Yun po yung wisdom na galing sa Diyos. Kasi yun po yung pinatunayan ni Kristo habang siya ay nasa lupa. Amen? Hindi lang siya marunong. Magaling si Jesus Christ sa Bible. Di po ba? Pero may knowledge siya, pero may wisdom din siyang galing sa Ama. Dahil doon siya galing sa langit Sino magtuturo sa kanya? Di ba? Di walang iba kundi ang Ama. Kaya nga sa ating buhay, habang tayo nabubuhay pa dito, nag-aaral tayo ng salita ng Diyos, natututo tayo. Knowledge po yun. Pero ang tanong, pag-application na, di ba, ng natutunan mo, yun na po yung wisdom. Di ba? Yun na po yung magagawa mo ba talaga kapag ikay sinampal, iharap mo pa ang kaliwa? Ay, kanan? Hindi mo kaya. Di ba hindi mo kaya yun? Ang ibig sabihin lang doon, pag sinampal ka sa kaliwa, iharap mo daw ang kanan. Pero wala pong sinabing kaliwa o kanan doon. Pisngi lang. Sabi ko lang po sa aking sarili, pag sinampal ka sa kaliwa, iharap mo ang kanan. Ano ibig sabihin ng kanan? Yung kanan, right. Alam mo dapat yung right thing na dapat mong gawin. Ibig sabihin, umalis ka na. Kasi pag sinampal ka pa ng 1-2 beses, magkakagulo talaga kayo. Amen? Dahil may wisdom kang galing sa Diyos, hindi mo na siya papatulan. Amen? Ganun po yun. Ulitin ko po, ang wisdom ay kaalaman sa tama at mali. Alam mo umunawa ng tama, alam mo umunawa ng mali.
Yun po yung na kay Kristo. At yung, kapag yun ay na kay Kristo, tinanggap mo si Kristo, yun na rin o yung nasa iyo. Di ba? Ang sino mang nakipag-isa na kay Kristo, ay isa ng bagong nilalang, wala na ang dati niyang pagkatao, siya ay bago na. Ika nga, the old has gone, the new has come. Ano yung new? Wisdom na galing sa langit. Marunong ka sa mundong ito. Dahil dito sa mundong ito, panlupa ang kaalaman ng maraming tao. Ang karunungan ng maraming tao. Di ba? Ang karunungan nila, puro manlamang, puro pamatay, puro pang makalaman na gawain. Yun yung runong ng mundo. Di ba? Pero ang runong ng Diyos, yung nandito ka ngayon. Yung nakikinig ka ngayon ng salita ng Diyos. Kahit nga ikaw nanonood sa cellphone ng gantong gawain Di ba? Alam na alam mo po yan, mga magulang, mga kapatid. Tinuturuan pa rin tayo ng mundo. Di ba? Na kung saan, inilis ka Kapag lalo, pag may nag-text sa messenger mo, titignan mo pa rin po talaga yan. Di ba? Kaya nga po sa ating buhay, ang knowledge, ulitin ko po, pwede ka nitong iligaw. Totoo po yun. Ba? Pag pupunta ka dyan sa labas, nagtanong ka, parang ganito. Si brother, kunyari, brother, ay nagtanong, napadaan. Saan po ba yung gantong lugar? Itong pinagtanungan niya, may kaalaman din naman. Kaya lang, hindi tama. Ay, ganun, punta ka doon, liko ka, kaliwa, kanan. Gano'n naman ang sinundan na pagtanungan. Di ba? Pumunta siya doon, liko, kanan, hindi naman pala tama. Yun ang pagtanungan niya, may kaalaman, pero mali. Dapat pipiliin mo yung taong pakikinggan mo talaga. Dapat may wisdom and knowledge. Amen? Dahil kapag pumunta ka sa taong marunong may alam lang, pero walang wisdom, mapapahamak po tayo. Amen? Malilis ka po ng pananampalataya. Ang sabi po dito sa mga taga-Corinto, 1 Corinthians 3:19, sapagkat ang karunungan ng sanlibutan ito ay kamangmangan sa paningin ng Diyos. Gaya ng nasusulat, hinuhuli niya ang marunong sa kanila na ring katusuhan. Diba? Sapagkat ang karunungan ng sanlibutan ito ay kamangmangan lamang sa paningin ng Diyos. O, diba? Yung wisdom na meron ng tao, kapag hindi galing sa Diyos, anong sabi? Kamangmangan lamang po sa Diyos. Di ba? Ang Bible na po nagsabi. At kung inahangad mo ngayon, runong pang mundo, kamangmangan lang yun sa Diyos. Amen? Pwede mo pong sabihin, nakatapos ako ng doktor Nakatapos ako ng engineer Nakatapos ako ng attorney Nakatapos ako ng pang mga magagandang kurso. Di ba? Pwede mo pong sabihin yon. Pero kung yan ay pagmamayabang mo sa harap ng Diyos, anong sabi? Kamangmangan lang. Sapagkat ang karunungan ng sanlibutan ito ay kamangmangan. Kaya nga si Solomon, magaling na po siya. Di ba? Pero ba't humiling pa rin siya sa Diyos ng karunungan? Di ba? Mayaman na si Solomon. Pinamana sa kanya ni Haring David ang lahat ng ari-arian. Sobrang yaman ni Solomon. Nasa kanya na ang lahat. Pero ba't humiling pa rin si Solomon ng karunungan galing sa langit? Ano sabi niya? Na kumilala sa tama at mali. Diba? Dahil kapag meron kang karunungan galing sa Diyos, kailanman hindi ka magiging mali. Diba? Kailanman hindi ka madadala ng kamalian. Palagi kang umi-stand sa tama. Dahil kung ang mga tao, pinipilit nilang silang tama, pero alam mo kayo tama, paniwalaan mo yun sa'yo kasi may wisdom kang galing sa Diyos. Amen? Dahil dito po sa mundo, marami ka talaga makakasalimuhang tao na magagaling. Di ba? Na marurunong. Di ba? Pero kung alam mo, ang binibigay mong oras sa Diyos, di ba? Alam mo, kumbaga malapit ka sa Panginoon, hindi ka talaga maliligaw. Bakit? May karunungan kang galing sa Diyos. Amen? Kaya nga yung faith produce wisdom. Di ba? Yung pananampalataya mo ay nagpuproduce siya ng kaalaman sa tama at mali. Pero, may mga taong ang pananampalataya nila, nagpuproduce ng tama ba at mali? Kayo na po makakasagot nun kung ano yung pinuproduce ng faith mo. Amen? Alam niyo po sa inyong sarili yan. Kung ang pinuproduce ng faith mo ay takot, baguhin mo po yung sarili mo. Amen? Dahil ang Diyos, lahat naman ng tao, pag tinanong mo dyan, may pananampalataya po yan sila. Kahit sino pong tanongin mo dyan, kilala nila ang Diyos. May Diyos po yan sila. Diba? Pero, nagkakatalo lang, di ba? Sa napuproduce ng paniniwala nila. Di ba? Ng kanilang pananampalataya. Kung talaga bang may wisdom, kasi malalaman po kasi ang tao kapag may wisdom Sa tuwing darating, yung kakiskisan mo. Amen? Sa tuwing darating, yung mga
taong ayaw na ayaw mo. Sa tuwing darating na gagasgasin yung pride mo, diyan po lalabas talaga yung wisdom mo. Na kumilala sa tama at mali. Amen. Kapag dumating na si sister, si brother, di ba? Kiniskis na yung patience mo. O, di ba? Hagisan mo ba ng tama o ng mali? Doon po lumalabas yung wisdom. Amen? Tuloy po natin. Ang tao ay napapahamak dahil kulang sila sa knowledge. Amen? Ang maling kaalaman ay humahantong sa kapahamakan. Amen? So, ganun po yun. No? Pag mali yung kaalaman mo, katulad po ng in-example kanina, lumapit ka sa taong maling kaalaman, mali din yung pupuntahan mo. Amen? Kaya pipiliin mo yung taong lalapitan mo. Amen? Kaya pipiliin mo yung taong pinapakinggan mo. Amen? Dahil kung ang pipiliin mo, kung pinapakinggan mo lamang ay yung gusto mong marinig, di ba? At gusto mong marinig, mali naman pala, huwag kang magtaka kung bakit masalimuot ang buhay mo. Amen? Bakit puro struggle? Kasi mali po yung pinakinggan mo. Amen? Di ba ang guro, pag mali ang tinuturo ng guro sa estudyante, di ba? Tingin mo, gagaling ba yung estudyante? Pero pag magaling ang guro na nagtuturo sa estudyante, nakikita sa guro yung aksyon, di ba? Na talagang karapat-dapat siyang maging ehemplo, yung mga estudyante, ganun din. Amen? Lalo na po tayo mga mananampalataya ng Diyos. Tayo po yung tinitignan dyan sa labas. Tayo po yung tinitignan ng ating mga nasasakupan. Kaya pag mali ang iyong tinuturo at hindi nakikita sa iyo ang iyong tinuturo, wala kang mga wisdom, di ba? Alam mo lang, karunungan ng karunungan, kaalaman ng kaalaman, Biblia ka ng Biblia, pero pagdating na sa execution, hindi na nakikita sa iyo, may mali ka po doon. May danger po doon sa buhay mo. Dahil hindi mo pwedeng sabihin, marunong ka, magaling ka, nasa sarili mo lang. Sino pang magpapakita niyan? Yung mga nasasakupan mo. Pag sinasabi ng mga nasasakupan mo, oy, si brother, si pastor, si sister, ang ganda ng pamumuhay. Yun nga ang gagayahin ko. Diba? Nagiging ehemplo ka. Kasi may wisdom kang galing sa Diyos. Ginagawa mo yung tama, hindi mo ginagawa yung mali. Amen? Palakpakan natin Panginoon dyan. Seryoso eh. Praise the Lord. Amen. Amen. Yun po yun. Yun lang po ang revelasyon sa akin ng Diyos patungkol sa wisdom. Kumilala sa tama at mali. Amen. So makikita mo yung buhay mo kapag nandyan na yung kakiskisan. Diyan lumalabas yung wisdom eh. Katulad kay Jesus, di ba? Lumabas yung wisdom kay Jesus nung tinukso siya ni Lucifer. O kung ikaw nga ang Diyos, gawin mong tinapay ang batong ito. Di ba? Hindi lamang sa tinapay na mabuhay ang tao, kundi sa bawat salita rin ang gagaling sa bibig ng Diyos. O, tumalong ka nga dyan. Dahil sinabi sa kasulatan, ipapadala ng Diyos ang mga anghel at hindi sasayad ang iyong talampakan, di ba, sa lupa, sa mga bato. Huwag mo subukin ang Panginoon mong Diyos. Yung wisdom doon, di ba, alam niya kung paano i-execute, kung ano ang gawing tama. Yun ang tama eh. Kaya alam niya. Ganun din sa buhay natin. Di ba? Pag alam mo, gawin ang tama, hindi ka pwedeng utusan ng dyablo. Ano bang ginagawa lang naman ng dyablo sa ating buhay? Linlangin ka lang naman. Guluhin ka lang naman. Kaya nga, yun nga, ang maling kaalaman ay humahantong sa kapahamakan. Anong sabi po sa Colossus? Colossians 3:2. Ang sabi diyan, set your mind on the things above, not on the things are on the earth. Di ba? Kapag ang mind mo nakasit sa langit, di ba? Kasi saan ba nanggagaling yung tunay na wisdom? Balik po ulit tayo kay Solomon. Saan humiling si Solomon ng wisdom? Doon sa langit. Sa Panginoon. Kaya nga sabi dito, set your mind on the things above. Doon mo lang ilagak yung isipan mo, wag dito sa lupa. Kasi yung lupa, dito sa lupa, yung kaalamang itinuturo dito, kapahamakan. At tulad po sa binasa natin kanina, kamangmangan lamang sa harap at paningin ng Diyos ang karunungan ng tao sa lupa. Kaya nga sabi dito, set your mind on the things above. Diba? Doon mo i-set para meron kang karunungan galing sa langit katulad ni Solomon. At alam mo kung kumilala sa tama at mali. Diba? Kumbaga yung spirit mo, pag meron sa yung lumapit, parang nararamdaman mo kaagad kung may gagawin ba itong mabuti o hindi mabuti. Diba? Parang kapag may tumayo dito, alam mo na ang totoo yung sinasabi nila dahil nakikita mo sa kanyang buhay. Diba? Yun po yung wisdom. Alam mo na totoo yung sinasabi niya, alam mo na totoo yung ginagawa niya, kasi may wisdom ka na galing sa Diyos. Amen? Alam ko po, meron naman kayo niyan. Nararamdaman niyo naman po yan. Amen?
Kaya nga po, mga magulang, mga kapatid, ang sabi dito sa Kolosas, iset mo lang. Diba? Iset mo lang yung isipan dun sa langit, wag dito sa lupa. Kasi yung lupa, may hangganan ang lahat sa lupa. Diba? Heaven and earth will pass away, diba? Lahat ng bagay sa mundo, lumilipas. Katulad nga po nung napost ko lang nung nakaraan, diba? Bahay, nasisira. Diba? Ganda, kumukupas. Bulaklak, nalalanta. Diba? Pero salita ng Diyos at pag-ibig ng Diyos, hindi lumilipas. Kaya nga, saan ka magsiset ngayon ng isipan mo? Doon ka magsit sa langit, wag dito sa lupa. Kaya nga po tayo nagkakaroon ng ganito. Nag-aaral tayo, natututo tayo, at na kung saan binibigyan tayo ng knowledge ng Diyos. Para habang nandito ka pa sa mundo, lumalakad ka sa tama at pamantayan ng Diyos. Kasi may wisdom kang galing sa Diyos. Dahil alam mong kumilala sa tama at mabuti. Tama at mali. Amen? Tuloy po natin. Sabi po, sa mga sinulat ko dito, wala pa po yung point dito eh. Ito po yung revelasyon lang sa akin. Si Satan nag-o-offer din ng karunungan. Yan, dito na po tayo. Alam niyo po ba si Satan nag-o-offer din ng karunungan? Kung ang Diyos nagbigay ng karunungan, si Satan din lalo na. Ang sabi pa sa Genesis 3:6, ang punong kahoy ay napakaganda sa paningin ng babae. At sa pagpalagay niya ay masarap ang bunga nito. Naisip din niya na kahanga-hanga ang maging marunong. Kaya't pumitas siya ng bunga at kumain ito. Binigyan niya ang kanyang asawa at kumain din ito. Di ba? Si Satan, di ba, inopera niya. Hindi totoo yan na mamamatay kayo pag kinain niyo yan. Ang totoo, magiging parang Diyos kayo. Ibig sabihin, magiging marunong kayo. Di ba? Pero ang sabi ng Diyos, mamatay kayo pag kinain niyo yan. Di ba? Ang kaisipan ng Diyos kasi, sa tao kasi, yung tinasabi kanina, kamangmangan lang talaga ang kaisipan ng tao rito sa lupa. Pag hindi niya in-acknowledge ang kaisipan ng Diyos. Amen? Kaya nga si Satan, nag-o-offer din ng karunungan. Karunungan pang mundo. Amen? Karunungan tutungo ka sa impyerno. Di ba? Karunungan, isa lang ang pupuntahan mo. Makakapiling mo si Satan. Kaya nga, ano bang hangarin mong karunungan? Di ba? Yung faith mo, ano talaga ang pinuproduce niyan? Takot ba? Hirap ba? Di ba? Kaya nga dapat, yung pananampalataya mo, di ba? Nakatugon lamang kay Kristo. Di ba? The author and the finisher of our faith kay Kristo lang talaga. Amen? Kaya nga, si Satan, nag-offer din ng karunungan. Pero kapahamakan. Bagamat magandang hanga-hanga maging marunong sa mundong ito, pero ang totoo, kapahamakan ang pupuntahan ng taong yun. Di ba nangyari kay Eva at Adan? Napahamak sila, na wala ang espiritu ng Diyos, na wala ang pakikipag-usap ng Diyos sa kanila, ng face-to-face. Dati ganun ang buhay ni Eva at Adan. Nakaka-face-to-face nila ang Diyos. Pero dahil sa karunungang inoper ng Diyos na pangmundo, hindi kasi pwedeng magtugma ang karunungan ng Diyos at ang karunungan ng mundo ni Satan. Salungat po yan, parang may conflict, hindi sila pwede. Kaya anong ginawa ng Diyos? Pinaalis sila doon sa Garden of Eden. Dahil yung runong na kanilang tinanggap na kinakain yung ay runong ng pangmundo. Nabigay ni Satan. Amen? Tuloy po tayo. Sabi po dito, pag maling tao ang iyong pinakinggan, kapahamakan ng inyong sasapitin. Yun nga po, pinakinggan ni Eva, si Satan. Nag-anyong ahas. Talaga ba? Mamatay kayo kapag kinain nyo. Ang bunga na yon, hindi. Kasi magiging parang Diyos kayo. Naisip ni Eva, kahangahangang maging marunong Eh di kinain niya, nandamay pa. Kaya nga sa buhay mo, mapapansin mo pag runong ng mundo ang nasa iyo. Kasi puro tanong ka na. Si Satan, di ba, nag-anyong ahas? Sumahanib sa ahas. Ano yung ganyan forma? Question mark. Di ba, ganyan ahas? Tuklawin ka niya. Kapag sa buhay mo, puro question na, bakit si ganyan, si brother? Bakit ganyan? Ako na lang palagi. May karunungan galing ka na kay Satan. Kasi puro ka question Di ba? Puro na lang kinu-question mo ang kakayahan ng Diyos Amen? Kaya nga, yun yung ino-offer ni Satan. Puro pangungwestiyon. Bakit si ganyan? Bakit ganyan? Bakit ganon? Bakit ako na lang palagi? Palagi na lang bakit? May tanong na bakit? Amen? Pag ganyan na po ang buhay mo, ibig sabihin, pinasukan ka na ng karunungang pangmundo.
karunungang pang Satan. Masakit po pakinggan, ano? Pero yun po talaga ang totoo. Pag puro question ka na, lalo na ikaw yung nasa iglesia ng Diyos, tapos palagi na lang nakikita mo, kamalian ng kapwa mo. Di ba? Imbis ipag-pray mo siya, hindi mo na magawang ipag-pray. Wisdom pang mundo na po yun. Puro tanong ka na eh. Bakit ganyan si ganyan? Bakit ganon? Bakit ganyan? Di ba? Tandaan po natin, kay Satan pong pag-uugali yun. Amen? Dahil ang Diyos, ang karunungan ng Diyos, kahit nasasaktan na siya, hindi siya gumaganti. Sinasabi niya lang, patawarin mo sila. Di ba? Si Jesus? Anong karunungan ni Jesus? Kahit sinapak na siya eh. Kahit sinuntok na siya, di ba? Kahit dinuraan na siya eh. Kahit hinagupit na siya ng latigo eh. Kahit pinagmumura na siya, pinagtatadyakan, pinapasan pa ng krus. Pero dahil marunong siya, alam niya ang dapat niyang gawin. Alam niya ano ang tama. Tiniis niya ang lahat ng yon. Para ano? Maligtas ka. Yun kasi yung tama. At yun, na-briefing na siya dun sa langit. Ito ang gagawin mo. Ba? Bagamat umiral sa kanya yung pangmakalaman. Di ba? Nasa Genesis, ang sabi niya, Ama, kung maaari, wag mo nang ipahintulot na danasin ko ang kopang ito. Nakita ni Jesus Christ yung sasapitin niya. Di ba? Umiral yung pang-flesh. Pero dahil alam niya ang tama at mali, ginawa niya pa rin. Ang sabi niya, let your will be done, Panginoon. Ganun din sa buhay natin. Hayaan natin ang kalooban ng Diyos ang mangyari talaga sa buhay mo, sa buhay ko. Dahil kapag yan ang hinahangad mo palagi, yung kalooban ng Diyos sa buhay mo ang mangyari, gaganapin po talaga ng Diyos yan. At kapag wisdom na hinahangad mo ay mag-care sa tao, di ba? Si Solomon, di ba? Bakit siya binigyan ng Diyos ng mga yaman? Kasi yung wisdom na hiningi niya, hindi para sa kanya, para daw mapamunuan yung mga tao niya. Kapag ang care mo, yung wisdom na hinihiling mo, ay makapaghikayat ka pa ng maraming tao, di ba? Ma-share mo si Kristo, ako naniniwala, pagpapalain ka tayo talaga ng Diyos diyan. Kasi yung wisdom na hinihingi mo sa tama at mali, di ba, sa tao mo gustong gamitin. Hindi para sa iyo. Hindi para sa sarili mo lang. Lord, gusto ko ng wisdom knowledge para pag may pumunta sa akin manluloko, may mahuhuli ko kaagad. Hindi ako manluloko. Hindi dapat ganon. Dapat para sa iba. Kasi si Kristo, lumumba sa lupa, di ba, yung wisdom na dala-dala niya, para sa iyo at para sa akin yun. Inunawa niya ang tao. Di ba? Kahit ang tao talaga sobrang makulit, di ba? Kahit ang tao talaga pupunta ng impyerno, nakita niya nakasalimuha nga siya sa tao sa ating tao di ba? Sa panahon nila mga apostol, nakipagsalimuha po siya sa mga tao. Kaya naunawaan niya. Amen po ba? Kaya nga ang sabi po dito, pag maling tao ang pinakinggan, kapahamakan ng inyong sasapitin. Jeremiah 3:15. And I will give you shepherd. Ito na po yun. After my own heart, will feed you with knowledge and understanding. Di ba? Sino daw ibibigay? Bibigyan ka ng pastol o ng mga taong inilagay sa iyo ng Diyos na magpipid sa iyo ng ano? Knowledge. Sabi po kanina, pag maling tao ang iyong pinuntahan, di ba? Mali din ang buhay mo. Amen? Kaya nga ang sabi po dito, who will feed you, pakakainin ka ng knowledge at ng understanding, pang-unawa. Amen? Pero, siyempre, sa mga nagtuturo, may banat din naman. Pero kung ikaw mismo na nagtuturo, hindi ka nakakita ng understanding. Yung knowledge mo, yung itinuturo mo, hindi naman nakikita sa'yo, may problema ka din dyan. Amen? Kaya nga po sa mga nagtuturo na ipinadala ng Diyos, dapat makita muna kayong ehemplo. Tayong mga ehemplo ng Diyos. Amen ba? Palakpakan natin ang Diyos dyan. Hindi po palagi lang sa mga tupa. Di ba? Palagi rin meron din namang sa shepherd, sa pastol. Di ba? Dapat makita mismo sa nagpapastol. Di ba? Ang pagkaunawa sa tama at mali. At siya mismo ang nakikitaan ng magandang ehemplo. Ba? Kung puro na lang malaging negatibo, kunyari, ikaw po, pastol ako. Pero hindi naman ako epektibo sa akin pinagpapastulan. May problema ka talaga dyan. Amen po ba? May problema talaga ang pamumuhay mo. Yun po yun. And I will give you shepherd. Meron tayong mga kinikilalang shepherd sa ating buhay.
Di ba? Kaya naman, nagiging maliwanag sa atin na sumunod sa Diyos kasi nakikita natin sa kanilang buhay na tama ang kanilang buhay. Na tama ang kanilang pamamalakad, tama ang kanilang nilalakaran, kaya nagagaya natin sila. Amen? At sila po nagpipid sa atin ng knowledge and understanding. Amen? Sabi dito, piliin mong sumama sa tamang tao na may wisdom at knowledge na galing sa Diyos. Amen? Piliin mo talaga. Pag pinili mo ang mga taong walang wisdom, walang knowledge na galing sa Diyos, ililigaw ka po talaga niyan. Amen? Dahil ang mundo, meron ding mga mahusay. Meron ding may mga knowledge. Pang mundo. Diba? Meron ding magagaling sa Biblia. Alam lahat ng Biblia. Alam lahat, kabisado lahat ng verse. Diba? Kaya lang, ang problema, hindi nakikita sa buhay yung verse na binabasa. Yun po yung danger doon. Yun po yung problema doon. Amen? Kaya nga sabi dito, piliin mong sumama sa tamang tao na may wisdom at knowledge na galing sa Diyos. Amen. Paano ba natin makikilala ang taong may wisdom at knowledge sa Diyos? Di ba? Sa kanilang pamumuhay, sa kanilang pagkilos, sa kanilang paggawa. Amen. Paano malalaman na may wisdom ang tao? Yan. Sabi po sa Kawikaan 2:6-13, sapagkat si Yahweh ang nagkakaloob ng karunungan. Sa bibig niya ang kaalaman at unaway bumubukal. Verse 7, bibigyan niya ng unawa ang taong ang pamumuhay. Bibigyan niya ng unawa ang matuwid ang pamumuhay. Diba? At ang taong matapat ay kanyang iingatan. Verse 8, binabantayan niya ang daan ng karunungan. At ang lakad ng lingkod niya ay kanyang sinusubaybayan. Verse 9, kaya nga, iyong maunawaan ang katwiran at katarungan. At iyong susundin ang landas ng kabutihan. Verse 10, lalawak ang karunungan, matatanim sa isipan. Madadama ang kasiyahan, dulot itong kaalaman. Ang natamong kaalaman sa iyo'y mag-iingat. Di po ba? Yung runong mo na galing sa Diyos ang mag-iingat sa iyo. Ang unawa yung maglilihis sa liku-likong landas. Ilalayo ka nito sa masamang pamumuhay. Amen? Kapag meron kang karunungan galing sa Diyos, ilalayo ka nito sa maling pamumuhay. At doon sa mga taong ang nais ay kaguluhan. Ilalayo ka rin ito sa mga tampalasan na ang landas na pinili ay landas ng kadiliman. Amen? So ganun po ang taong namumuhay sa may karunungan. Mga katangian ng mga katangian ng taong may wisdom. Amen. Ito na po yung wisdom to live a clean heart. Yan. Pag may wisdom ka, nabubuhay kang may malinis na puso. Amen. Kailangan may malinis kang puso. Ang sabi po sa Santiago, sa binasa natin kanina. Santiago 3:13, sino sa inyo ang marunong at nakakaunawa? Ipakita niya ito sa pamamagitan ng wastong pamumuhay na bunga ng kapakumbabaan at karunungan. Di ba? Kung ikaw ay nabubuhay ng may wisdom, kailangan malinis daw ang puso mo. At sino ang marunong daw? At sino ang nakakaunawa? Ipakita na niya ito sa pamamagitan ng wastong pamumuhay na bunga ng kapakumbabaan at karunungan. Di ba? Kung hindi mo mamakita sa kapwa mo, di ba? Yung tinuturo mo, walang karunungan yun. Wisdom lang yon, di ba? Yung teacher, di ba? Magaling magturo yan. Alam nila. Module na yan kung paano nila ituturo. Pero pagdating sa bahay, iba na yung pag-uugali nila. Di ba? Ganon din po yun. Ganon din po dito. Sino sa inyo ang marunong at nakakaunawa? Ipakita niya ito sa pamamagitan ng wastong pamumuhay. Amen? Kung ang pamumuhay mo, sinasabi mong nasa Diyos ka, pero baluktot naman ang pamumuhay mo, may mali po sa buhay mo bilang Kristiyano. Amen? Clean heart. Wisdom to live a clean heart. Pangalawa po, wisdom to live a pure heart. Dalisay na puso. Iba po yung clean, iba po yung pure. Di ba? Pag sinabing clean kasi, itong cellphone, pag ipinakita ko sa inyo, malinis. Pwede itong madumihan. Tama? Pwede itong madumihan at kailangan ko itong linisin. Pag sinabi kasing pure, yung ginto, pure yun, di ba? Masunog man ang ginto, ginto pa rin.
Pero ito, sinasabi kong malinis. Pag nasunog ito, marami na kasi itong materyales na ginamit. Hindi siya purong cellphone lang kung tawagin, pero maraming materyales. Pero ang ginto, puro siya. Pag sinunog, ginto pa rin siya. Amen? Iba po yung malinis at sa pure. Kasi tayo, di ba? Tayong tao, di ba? Lagi tayong narurumihan. Amen? Kaya ang gusto ng Diyos, palagi tayong nalilinis ng ano? Ng salita ng Diyos. Kaya ka nga lagi umaatin eh. Kaya ka nga palaging napapakinig ng salita ng Diyos eh. Kasi para luminis, linis ang iyong puso. At ano yung pangalawa? Wisdom to live a pure heart. Kailangan yung puso mo, buo yung puso mo, pure na sa Diyos lamang nananalig. Di ba? Yung puso mo, buo dapat dyan si Kristo. Di ba? Yun po yung ibig sabihin niya. Yung ginto, dalisa yan, pure. Dapat ginto yung puso mo. Walang bakid, walang dumi. Dapat pure yan sa ating Panginoon. Amen? At yung number 1, kaya may sinasabing clean heart, di ba? We must live to clean heart, di ba? Araw-araw kang magpalinis sa Diyos. Amen? Kasi bukas, pag uwi mo dyan, pwede ka na naman uling madumihan. Di ba? Tayong katawan natin, bakit ka palaging naliligo? Kasi minsan nadudumihan ka, nagkakalibag ka, kaya kailangan mong maligo. Ganun din ang puso. Bakit kailangan mong palaging makinig ng salita ng Diyos? Kasi nadudumihan. Kaya nga, ang panlinis niyan ay salita ng Diyos. Amen ba? Wisdom to live a pure heart. Ang sabi sa Santiago. Santiago 3:14-15. Chapter 3, verse 14 to 15. Ngunit kung ang naghahari sa inyong puso ay inggit at makasariling hangarin, huwag ninyo iyang ipagmalaki at huwag ninyong iakala ang katotohanan. Verse 15, ang ganyang karunungan ay hindi galing sa Diyos, kundi makasanlibutan, makalaman at mula sa dyablo. Ang Bible na rin po nagsasabi, di ba? Kapag hindi pure ang puso mo, di ba? Ang ganyang karunungan ay hindi galing sa Diyos, kundi makasanlibutan at mula sa dyablo. Amen? Kaya nga din natin yung pusong dalisay. Di ba may kanta? Pusong dalisay ang aming nais, nalikain mo o Diyos para sa amin. Kailangan mong hingin palagi sa Diyos kasi araw-araw, minuminuto, segundo nakabantay ang dyablo. Di ba? Kung kailan ka madudumihan. Ikaw nga, hate na hate mo yung dumi. Diba? Lalo na ang Diyos. Amen? Ikaw nga, ayaw-ayaw mo ng dumi. Putik, di ba? Maputikan ka lang ng konti. Iritang-irita ka na. Pagpawisan ka lang ng konti, iritang-irita ka na. Di ba? Malagkit ka lang ng konti, gusto mo nang maligo. Di ba? Lalo ang Diyos. Ayaw niya sa iyo na may marumi kang puso. Gusto niya pure ang puso mo na sumasamba sa Kanya. Kasi alam niya yung puso at nilalaman niyan. Diba? Hindi mo po madadaya ang Diyos. Ang tao, pwede mo pang madaya. Diba? Diba? Ang katawan natin, pwede mo pang madaya. Pwede mong lipstickan eh. Pwede mong pagwapuhin eh. Pero yung loob, ang Diyos, kilala ka niya. Amen? Ang pangatlo po, wisdom to live peacefully with your neighbor. Yan. Diba? Ang wisdom daw po, diba? Mapayapa ka sa iyong kapwa, kapayapaan palagi ang hangad mo. Amen? Kahit binabato ka ng kung ano-ano mga salita, hindi mo sila ginagantihan. Ang sabi po sa Santiago 3:17-18, ngunit nang may karunungang mula sa Diyos, una sa lahat ay malinis ang pamumuhay. Maibigin sa kapayapaan, mahinahon, mapagbigay, mahabagin, masipag sa paggawa ng mabuti, hindi nagtatangi at hindi mapagkunwari. 18, namumunga ng katwiran ang binhi ng kapayapaang itanim ng taong maibigin sa kapayapaan. Amen. Dapat palagi kang peacemaker ka. Amen. Kahit giniinis ka na, peace tayo. Dapat ganun pa rin ang pag-uugali mo. Kahit iniinis ka na ng kapwa mo, di ba? May mga taong naiinis ka sa kanyang salita, hindi mo gusto. Dapat peace pa rin. Kapayapaan pa rin ang iyong ibato. Huwag kang mainis. Talo ka po kasi talaga doon. Amen? Lalo na po ngayon, di ba? Pag dumating sa buhay mo,
na meron ka ng kakiskisan. Lagi pong pinag-aaralan yan. Lagi pong nababanggit ni Pastor Walter yan, ni Bishop Leo yan, di ba? Na darating talaga ang araw na meron kang taong magiging kakiskisan. Amen? Kapag dumating na ang taong kakiskisan mo, peace pa rin kaya ang sasabihin mo? O ayaw ko nang umatin dyan? Ayaw ko nang umatin dyan kasi hindi kami peace eh. Ayaw ko nang umatin dyan kasi ang pangit ng mga binabato niyang salita sa akin eh. Ha? Dapat peace pa rin. Amen? Pag-ibig pa rin. Diba? Dapat maibigin ka sa kapayapaan. Amen? Doon mo kasi malalaman ang tunay na Kristiyano. Sa tuwing meron ng darating na kakiskisan. Hindi ang Kristiyano ay bedo process. Tandaan po natin palagi mga magulang, mga kapatid. Kung meron pang nakatago dyan sa puso mo at sa puso mo na pangit na ayaw ng Diyos, ilalabas na yan. Sa bunga ng ano? Sa bunga ng kakiskisan mong kapwa mo. Kung minsan malapit pa sa buhay mo. Kung minsan kaibigan mo pa. Kung minsan ka-brother, ka-sister mo pa. Pero kung ang focus mo ay nakaset yung isipan mo sa langit, masasabi mo sa kanya, peace tayo. I love you with the love of the Lord. Oh. Dapat ganun palagi. Dahil dito kasi sa church, wala namang perfectong church, mga magulang, mga kapatid. Amen? Wala pong perfectong tao. Kung meron man perfecto, si perfecto lang yon. Pangalang perfecto. Amen? Kaya nga darating talaga sa buhay ng tao, yung kakiskisan. Amen? Kung naaalala nyo po, i-remind nyo sa inyong isipan. Nung nagtuturo si Pastor Walter, nagtuturo si Bishop Leo, kung sino pa mang pastor dito, na nagsasabing palagi, tignan mo yung katabi mo, yan ang kakiskisan mo. Kung nangyari na sa'yo, na meron ka ng kakiskisan ngayon, yung wisdom na binigay sa'yo ng Diyos, nagagamit mo ba? Dahil kung hindi mo nagagamit, binabatuan mo siya rin ng sungit. Ayoko na dyan. Hindi po galing sa Diyos yon. Amen? Galing po sa kaaway yon. Dahil ang Diyos kahit sinapak, nagreklamo ba? Hindi naman. Kahit dinuraan, nagreklamo ba? Hindi naman. Ang problema, ikaw, makanti ka lang ng konti, ayaw mo na siyang makita. Amen? Kaya nga, i-remind mo mga magulang, mga kapatid, nung ikay wala pang problema. Alam ko po lahat tayo dumadanas ng problema at pagsubok sa buhay. Kaya nga, ano ba yung faith na pinuproduce ng faith mo? Yun ba'y wisdom? O wisdom galing pang mundo? Di ba? Kaya nga, title ng ating pinag-aralan ngayon, faith produce wisdom. Kapag dumating na yung kiskisan ng faith, di ba? Kiniskis na ngayon, pinadala na ng Diyos. Ito, gagamitin ko si brother, si sister. Tignan ko nga yung faith nito, kung anong maipuproduce nito. Kung galit ba? Kung inggit ba? Diba? Kung ano-ano bang lumalabas na pang makamundong lumalabas sa kanyang bibig. Diba? Doon po makikita. At ikaw na po makakasagot niyan. Kung ano yung pinuproduce ng faith mo. Amen? Kung wisdom na galing sa Diyos, alam mo, tama at mali. Kaya mo siyang intindihin. Diba? Amen? Ganun po yun. Balikan mo lang po mga magulang, mga kapatid. Kung ikaw, hindi ka makalaya, di ba? Sa isipin mo, o kay problema mo, kay brother, ayaw mo nang umatin, ayaw mo nang makinig ng salita ng Diyos, di ba? Natatabangan ka na sa buhay pagiging Kristiyano kasi marami tayong nararanasan, di ba? Pairalin po natin yung wisdom na galing sa Diyos. Amen? Dahil kapag wisdom na galing sa Diyos ang dala-dala mo, alam mong ma-identify ang tama at mali. Hindi mo gagantihan ang mali ng mali. Gagantihan mo ang mali ng tama. Dahil kung hindi ka magpapatama, tatamaan ka. Amen. Tatamaan ka talaga dyan. Ang pang-apat po, huli na po ito. Wisdom to live from partiality or prejudgment. Di ba? Walang pinapaboran o walang tama ang paghatol. Amen? Ang sabi po dito, Santiago 3:17, ngunit ang may karunungan mula sa Diyos, pakinggan niyo pong mabuti dito, ngunit ang may karunungan galing sa Diyos, di ba? Mula sa Diyos, una sa lahat, ay malinis ang pamumuhay. Amen? Malinis daw ang pamumuhay. Maibigin ka pa kaya kung ikaw ay hindi na iniibig? Maibigin ka pa kaya kapag binabatuhan ka ng mga pangit na salita? Kaya mo pa rin kaya siyang ibigin? Sino bang tinanggap mo? Si Kristo na umibig sa mga taong hindi ka ibig-ibig. Di ba? Kung si Kristo nasa puso mo, kaya mo rin siyang ibigin. Di ba? Dahil ang totoo,
lahat po tayo dito, mga magulang, mga kapatid, na ikaw nandyan sa tahanan, ay meron pagsubok sa buhay. Di ba? Kaya nga, kailangan mo talaga ng wisdom. Amen? Kaya nga, yung faith produce wisdom. Ano ba talagang pinuproduce ng faith mo? O baka fake. Hindi. Dapat po faith. Di ba? Pananampalataya. Saan? Saan ka mananampalataya? Di ba? Siyempre sa Diyos. Pero tandaan natin, yung faith mo, nagpuproduce yan. Di ba? Parang ganito lang yan. Pag kumain ka, kunwari, kumain ka ng junk food, di ba? Ang pinuproduce, may protina bang pinuproduce yun? Wala. Dadanasin mo kung ano yung protina ng kinain mo. Di ba? Ganun din, yung faith mo, dadanasin mo kung ano yung pinapananampalatayaan mo. Di ba? Kaya kung ang pananampalataya mo, gusto mo magkaroon ng wisdom, mga magulang, mga kapatid, yan po yung pag-unawa sa tama at mali. Amen. Tuloy po natin ito. Last verse, ano na ito eh. Ngunit ang may karunungan mula sa Diyos, una sa lahat ay malinis ang pamumuhay. Maibigin sa kapayapaan. Peace tayo. Dapat maibigin ka sa kapayapaan. Kahit nagagalit na sa'yo ang kapwa mo, payapa ka pa rin. Gusto mo pa rin ng kapayapaan. Brother, sister, patawarin mo po ako. Kahit hindi ikaw nagkasala. Ikaw pa rin yung lumalapit. Di ba? Doon mo makikita na meron kang wisdom na galing sa Diyos. Na kahit hindi ikaw may pagkakasala, ikaw pa rin ang humingi ng kapatawaran. Diba? At sa ganung pamamaraan, di ba? Doon mo malalaman kung sino ang pinakamalalim sa Diyos. Ang unang magpakumbaba, yun ang mas malalim sa Diyos. Amen? Totoo po hindi? Totoo po yun. Amen? Dahil ang ayaw magpakumbaba, ma-pride po yan. Ayaw umamin sa pagkakamali, pride po yan. Kaya dapat sa pride, kainin yan. Pride towel daw. Sabi po dito, kapayapaan, mahinahon. Di ba? Kapag binubulyawan ka, mahinahon ka pa rin kaya? O nagliligalig ka na? Mapagbigay ka pa rin kaya? Di ba? Mahabagin, masipag sa paggawa ng mabuti. Hindi nagtatangi at hindi mapagkunwari. Yan. Maraming tao mapagkunwari. Di ba? Kristiyano ako, pero hindi makita sa kanilang gawa. Amen? Hindi ko kasi pwedeng sabihin sa sarili ko, Kristiyano ako, naglilingkod ako sa Panginoon, magaling ako sa lahat ng ganyan. Di ba? Tinataas yung sariling bangko. Hindi po. Hayaan mo ang kapwa mo ang magsabi ng mga bagay na nakikita niya sa buhay mo. Di ba? Wala po tayong maipagyayabang sa ating Panginoon. Amen. Minsan may mga taong pinapadala ang Diyos sa buhay mo para lumabas ang wisdom mo. Oh, di ba? Yan po. Kapag may pinadala ang Diyos sa tao para lumabas talaga yung tunay na wisdom mo, wag mo siyang awayin. dapat maano mo 'yun, maisip mo 'yun, baka padala to ng Diyos Kasi humihiling ako sa Panginoon ng ganito eh. Tandaan po natin, di ba? Ulitin natin. Kay Solomon, anong hiningi niya? Wisdom. Ano daw ibig sabihin ng wisdom? Kumilala sa tama at mali. Amen. Kaya nga kapag may pinadala ang Diyos sa buhay mo, di ba, na tao, natetestingin yung wisdom mo, dapat alam mo na kung anong gagawin. Kilalanin mo ang tama at mali. Kung mali ang sinasabi niya, itama mo siya. Kung tama naman ang sinasabi niya, magpakumbaba ka. Dahil kung hindi, tatamaan ka. Sabi dito, gamitin mo ang wisdom, wag puro knowledge lang. Di ba? Maraming tao, puro knowledge lang. Kaalaman lang. Magaling sa Bible, talino. Sabi sa binasa natin kanina, ang karunungan ng tao ay kamangmangan lamang sa Diyos. Ang kaalaman ng tao, kamangmangan lamang sa Diyos. Amen? Ulitin ko, gamitin mo ang wisdom, wag puro knowledge lang. Amen? Kaya nga dapat, sa ating buhay, makita ang pamumuhay mo ng tama. Last verse na po. Praise the Lord. Job 28:28. Last na po talaga to, boss. Job 28:28. Ang sabi po dito, at sinabi niya sa tao,
pakinggan niyo po itong mabuti, lalo na po kayo mga nasa tahanan. At sinabi niya sa tao, ang pagsunod at paggalang sa Panginoon ay karunungan. Yun din po pala yung wisdom. Ang pagsunod mo sa Panginoon ay karunungan na pong maituturing iyan. At ang paglayo sa kasamaan ay siyang tunay na kaalaman. Amen. Kapag lumilis ka sa masama at inahangad mong maglingkod sa Diyos, yun yung tunay na karunungan. Amen? So tayo po'y pumikit at tayo po'y manalangin. Ama namin Diyos na buhay sa pangalan ng aming Panginoong Isus. Salamat sa iyong salita, Panginoon, na aming narinig. Dalangin ko, Panginoon, sa buhay ng bawat isang nakinig. Lord, ikaw po, Panginoon, na mag-produce sa kanila, Panginoon, ng tunay na wisdom na galing sa iyo, God. Lord, salamat, Panginoon, sa buhay kong may mga problema, may mga pagsubok, suliranin sa kanilang buhay. Lord, ikaw po, Panginoon, siyang kumatagpo sa lahat ng kanilang nararanasan. Lord, salamat ng marami, Panginoon. Tuloy nga, O Diyos, na ikaw'y buhay na aming pinaglilingkuran. Ikaw ay Diyos na mahabagin. Ikaw ay Diyos na kung saan walang hindi kaya. Ang mga walang pag-asa, sa iyo ay nagkakapag-asa. Lord, salamat ng marami, Panginoon. Dalangin ko, O Diyos, na sa lahat ng nangyayari sa mundong ito, ay iset namin ang aming isipan, ang aming puso sa mga bagay dyan sa langit kung saan ka naroroon. Lord, salamat ng marami, Panginoon. Sa iyo ko po tinitiwala ang buhay ng bawat isa at ang pananampalataya ng bawat isang nakinig sa iyo at mga nananampalataya sa iyo ay mag-produce ng pinakamainam na kung saan wisdom sa pagkilala sa tama at mali, Panginoon. Thank you, Lord. Sa iyo namin pinagkakatiwalang muli ang buhay ng bawat isa sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. Amen. Sige po, sa gabi pong ito, patuloy nating ibigay ang papuri at pagsamba sa ating Panginoon. Sa iyo ang papuri at pasasalamat, aming Diyos. Kalwalhatian at karangalan alay sa iyo. Muli pa sa iyo ang papuri. Sa iyo ang papuri at pasasalamat, aming Diyos. Kalwalhatian at karangalan alay sa iyo. Narito, narito ang
Lord, salamat, Panginoon. Narito ang buhay namin, Panginoon. Gamitin mo. Salamat ng marami, Lord God. At hindi kayo nagsasawang iparamdam at paranas ang pag-ibig at presensya niyo, Lord God. Salamat sa gabing ito, Panginoon, sapagkat tinipon mo ang iyong mga anak para magpasalamat at magpuri sa inyo, Lord God. Salamat din po sa buhay ni Brother Dodong, Panginoon, na ginamit niyo ngayong gabi at ipahayag ang salita niyo, Lord God, at nalaman namin kung gaano kahalaga ang mga salita na nanggaling sa inyo, Lord God. Salamat ng marami, Lord God. Gabayan mo po kami na sa aming pag-uwi, Panginoon. At alam po namin na nandyan po kayo sa buhay namin at sa bawat pamilya ng aming pamilya, Lord God. Salamat, Lord God, ng marami. At kami hindi magsasawang magpuri at magpasalamat sa inyo, Panginoon. Salamat, Lord God, na walang hanggang pasasalamat. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Muli po tayo magkita-kita sa Friday po uli ng umaga for our morning devotion and for our soaking po sa gabi. So maraming salamat po. Pagpalain po tayo ng Panginoon.